Ayan po, attorney, alam niyo naman ang mainit na usapan ngayon. Opo. Itong 1,000 pesos lang na budget na Yes, ibinigay ng House Opo. sa CHR. Oo. Explain nga po ito dahil may mga nagagalit, meron naman sinabi, tama lang yan. Ang maliwanag po dito kasi House version ng bill, ang General Appropriations Act po ay isang batas. Ito ang nagbibigay pondo sa mga bawat ahensya ng gobyerno. So lahat dadaan dito. Ang nag-allocate po ng budget natin ay ang House of Representatives at ang Senado. Together they're called the legislature. So sila ang may hawak po ng power to allocate resources or in this case money to the various government agencies. So, ang nakikita natin dito, yung House version. Kumbaga, alam natin sa paggawa ng batas, no? Dalawang version yan. Isa sa House, isa dun sa Senado. Pagkatapos, kung hindi siya magkatugma, magkakaroon tayo ng tinatawag na bicameral committee conference. Tapos doon, yung mga representante ng Kongreso at mga representante ng Senado, uupo sila, magdidiskusyon at magkakasundo kung ano yung magiging provisions ng magiging resultang batas. So sa ngayon, ang nakikita pa lang natin ay yung dun sa House. So medyo nakakagulat lang yung mga reaction, no? Kasi, pero kagulat-gulat din naman. Halimbawa, hindi naman often nangyayari ito na ang Kongreso ay magbibigay ng maliit na budget. Nangyari na to dati, Oo nung nga daw po. kapanahon na ni FVR, di ba? At saka ang sabi, yung nga, galing ako ng MTRCB, Ayun. nakapagkwentuhan ako sa mga dating board members. Years ago nga daw po ay 0 at piso ang Yes. inaprubahan ng Senate naman for MTRCB. So parang may mga zero budget nga daw na ang ipinapasa ng Congress, parang ganon. Effectively, ang nangyayari dito ay magko-close yung operations kasi walang magbabayad ng sweldo, walang magbabayad ng operational expenses, kuryente, etc. para dun sa ahensya na yon. Effectively, parang pinasabi nyo magsara na kayo. Ayun ba yung gustong ipahiwatig po ng Kongreso? Yes, it's a statement, no? Malaking pasabi ito na the Congress is not happy with the way the CHR is being run. So, may pinpoint naman natin na merong political na ugat, pinag-uugatan itong problemang ito. Kailan po ba nabuo itong CHR or Commission on Human Rights? Actually, nauna pa nga ito dun sa ligang batas natin eh. Nauna pang CHR. Kasi nagawa ito through executive order ni dating Pangulong Aquino nung meron siya pang residual powers to legislate. Kung matatandaan ninyo, during the Freedom Constitution ng 1986, may power si President Cory noon gumawa ng batas kasi inabolish niya yung batasan. So, nung may capability pa siya mag-create ng batas, ginagawa niya through executive order. Kaya executive order nag-create ng CHR. So, dun siya nagawa. Nauna pa siya dun sa Constitution. So, yung Constitution natin naman, nagsasabi na dapat merong Commission on Human Rights. So, inadopt na yung ginawang CHR ni Presidente Aquino at ito ang pinagpasatupad natin sa saligang batas. Okay. Sino po yung chairman nung CHR na yun? Mula nung binuo yun? Si Mary Concepcion Bautista. Siya yung unang Commission on Human Rights na head at the time. Tapos, si Gascon, kailan pumasok yun? Itong panahon na 2015 siya naging head ng human rights. Pero saan siya galing bago siya maging head ng human rights? Si Chito used to be dati wala pang party list. Pero merong tinatawag na yung precursor ng party list, naglalagay sila ng mga representante sa Kongreso ng mga special interest groups. So si Chito was with the House of Representatives dati representing the youth. Kumbaga siya yung dating Bam Aquino. Pero party list equivalent. Except noon, bago nagkaroon ng batas tungkol dun sa party list, walang pondo yung mga congressmen na yan. Wala silang pork barrel, ganon. Parang saling pusa sila. Pero may capability sila gumawa ng batas. So si Attorney Gascon, kasi he's a lawyer, he also was the SecGen, if I'm not mistaken, of the Liberal Party.
Okay. So, stalwart siya of the party of President Noynoy Aquino. So, nung time din ni President Gloria, I understand he was looking for a position. Hindi ko maalala kung ano yung position niya at the time. But most of the time, he has been with the Liberal Party. So ano po yung sinasabi niyo kanina na malalim ang pinag-uugatan? Oo. Well, from yung conversations namin, syempre nagtanong-tanong din ako sa ibang mga kongresista na kilala natin. Ang malakas na mensahe dito is the problem isn't the CHR. Kasi kung gusto nilang i-abolish, pwede naman silang gumawa ng batas at i-remake yung buong komisyon. Of course, wala nang oras. No? Kailangan talaga mauna i-enact yung budget. Kasi kung walang mapasa na budget law for 2018, i-re-enact lang natin yung budget ng 2017. At alam naman natin na nung pumasok ang ating Pangulo, ang ginagamit pa yung budget na naset nung panahon ni na Pangulong Aquino. At hindi na po ganon, hindi na tugma ang vision ng Duterte administration dito sa administration Aquino kung saan na-enact yung lumang budget. So meron tayong maraming mga infrastructure projects, maraming iba yung visions natin para sa ibang mga ahensya, katulad ng DSWD. So, kung ma-re-enact yung lumang budget, medyo mahihirapan yung mga taong na itugma, na i-assign ng Pangulo sa mga ahensya natin. So, necessary na maipasa yung budget. But the Congress, gusto naman nilang magpadala ng malakas na mensahe na ang CHR ay nagiging, hindi sila masaya sa liderato ng CHR, not necessarily with the CHR. Kasi wala namang pinag-umpisahan eh. They could have given a bill or they could have started proceedings, pero wala pa tayong naririnig na bill na baguhin ang CHR. Di siya pwedeng ma-abolish dahil nasa saligang batas siya. Pero pwede nating palitan. Okay. So ganun yung nakikita natin nangyayari. Walang danger akong nakikita na hindi mapopondohan ang CHR dahil maliwanag naman na sinasabi ng mga senador na sila nang bahala. Tapos syempre may BICAM pa. So sa BICAM, magdidiskusyon pa yan. So it's early to say na walang budget ang CHR. Kumbaga nagbibigay lang ng statement ang Kongreso. Bakit ba? Kasi po ganito yun di ba? Sabi nga ni House Speaker Pantaleon Alvarez sa interview niya, kapag may namamatay na mga kriminal, maingay daw ang CHR. Yes. Pero pag mga inosenteng biktima, halimbawa yung sa Bulacan, yung namasaker na pamilya, Correct. ang natira lang yung tatay, tahimik sila, wala silang ingay. Oo. Sino ba ang pinoprotektahan ng CHR? Sino lang ba yung pwede nilang ipagtanggol? Malawak kasi yung batas ng CHR. Like I said, nung na-enact ito, wala pa nga yung 1987 Constitution. Pero, in general, dapat walang pinipili. The reason nagko-concentrate ang CHR dun sa state authorities, kasi yun usually ang naitutukoy ng human rights abuses. State authorities, ibig sabihin kunyari, pag may inabuso ng Estado, ng Yes, police, or agents of the state. Yan. ano yung iba bang agents of the Ang state? agents of the state, general rule yan, law enforcement, o kaya yung mga sundalo. Okay. So, kasi sila yung lakas ng Estado, sila yung lakas ng gobyerno, sila yung forces So of kapag the may government. inabuso na Pilipino ng state agents of state, Yes. papasok ang CHR. Yes. Pero sabi naman daw ni House Speaker Alvarez, nakalagay sa konstitusyon, hindi limitado doon To lang, state authorities. kundi Oo. sa lahat ng tao. Kasi, the reason nagko-concentrate rin ang CHR dun sa nililimita nila to the state authorities is, kasi pagka yung common crimes, halimbawa, isang citizen, pumatay ng isa pang citizen, hindi naman gobyerno yung isa, ay tinatawag dito parang common crime. At ang primary jurisdiction sa pag-imbestiga dyan ay ang law enforcement agents natin. Magkakaproblema lang pag yung law enforcement agents na ang iniimbestiga natin. So yung pagka sila, who is going to police the police? Diba? Yun yung tanong. Normally, kunwari, may PNP dyan, pwede naman silang imbestigahan ng NBI. Pero kung polisiya siya ng Estado na i-oppress ang particular segment ng ating lipunan, then mawawalan ng lakas ang kahit sinong state authority mag-imbestiga sa sarili nila or sa sariling Estado o sa sariling gobyerno. That's why
may parang autonomous, semi-autonomous or independent status yung komisyon ng karapatang pangtao. So may nagfe-feel siya ng need talaga. So hindi pagka problematic sa jurisdiction kasi kung pati yung common crimes iimbestigahan nila. Kaya nagko-concentrate sila doon sa mga Yes. naubuso ng gobyerno. Oo, pero may iba pang legal theory na nagsasabi hindi lang estado pero state-like authorities. Katulad Kasi ng? sa international law may definition ng state at ang state may personality under international law. Pero may iba pang mga may personalities under that. Halimbawa, simbahan. Yan. Tinday lang po bakit kapag may namumulestya na bata Mismo. ng mga pare, tahimik po yung CHR, sakop din pala nila yon. Sakop nila yan. So, yan ang magandang tanong para sa Komisyon ng Karapatang Pangtao. Hindi ba kayo gagalaw? Kasi ang simbahan, although individual yung mga dioceses, meron silang sariling personality, may estado din sila, 'di ba? Ang Vatican ay sa separate state. At meron silang control or hold dun sa mga dioceses dito sa Pilipinas. So pwede natin talagang tanong yan, CHR, ano bang gagawin ninyo tungkol sa mga abuso dito? O meron pa, multinational corporations. Halimbawa, abroad, meron ng mga human rights na activists at saka yung mga counterparts ng Human Rights Commission natin na nagdidemanda sila against multinational corporations for things like pollution o yung labor oppression, mga ganon, na nag-violate din ng karapatan pang tao. Pero hindi natin nakikita yan dito sa CHR natin. Halimbawa, pwedeng sakop din ng CHR yung mga OFWs natin, gano'n? Yes. Kahit yung mga nasa abroad. Hindi, kasi ang jurisdiction ng CHR is nandito. Okay. So kung kunwari may multinational corporation dito, tapos inaabuso yung mga employees niya, pwede silang mag-fact-finding, pwede silang mag-imbestiga. Halimbawa po, agency dito ng OFW, nag-deploy sila sa ibang bansa. Pero kung yung agency, Andito. multinational siya. Multinational. So kung local lang siya, pwede rin police kasi ang mag-investigate yung mga labor authorities natin, mga ganon. So, pero tandaan din natin ang Komisyon ng Karapatang Pangtao ay fact-finding lang. Ibig sabihin, Hindi sila nagpo-prosecute, hindi sila yung mismong nagdidemanda. Pwede silang mag-act like a complainant. Pero doon ka pa rin pupunta sa DOJ. So, hindi sila nagde-decide ng mga kaso. hindi sila pwede manghimasok sa DOJ. Hindi. So, bilang complainant, pwede silang mag-file ng complaint on behalf of dun sa mga naaabuso. Pwede silang tumulong ng ganon. So, hindi po ma-abolish ang CHR. Hindi siya Kasi nasa saligang batas yun. Pwede siyang baguhin with the new law. Dahil ang problema ay nasa liderato. Yes. Dahil importante ang CHR. Yes. Kaya Kasi lang, nasa saligang batas siya, kailangan meron tayong CHR. Pero hindi kailangan this CHR. na ganitong klase. Pwedeng nga natin palawakin yung powers pwedeng gawin ng Kongreso yon. Pwede nilang tanggalin yung current CHR tapos i-revise yung buong setup niya. It will still be an independent commission. Sino magtatanggal ng CHR? Congress. Pero there has to be one. So if they're going to remove this, they're going to have to put in a Magre-replace commission sila, on human rights sila. pa rin. So, kaya nga at saka, so nakikita rin natin na yung ginagawa ng House is parang political strategy na they send a strong signal. It doesn't mean na titigil sila dito, no? It's also a signal na, we're looking at you. We are going to review your budget next time around, and we're also going to look carefully into your enacting charter now. Pwede namin kayong dagdagan, pwede namin kayong tanggalan. So, Pwede bang nilang palitan yung pangalang CHR dahil parang basang-basa na yung pangalan na yun na Pwede rin naiinis ng naman. tao Baka pwedeng Tagalog na lang na parang tagapagtanggol ng karapatang pantao. So, tagapagtanggol ng TKP. Karapatang pantag TKP. TKP na lang. So, pwedeng hindi na CHR, TKP na. Pwede kahit ano ang gusto ng Kongreso. Hindi naman limitado yung powers nila to name or rename yung commission. Since dahil sinasabi ng Kongreso na hindi ginagawa ng CHR yung kanilang trabaho, lalo na yung kanilang liderato na si Attorney Gascon, Ang halimbawa, pwede ba siyang mag-resign
Pwede siyang tanggalin? mag-resign. Paano po? Hindi ko nakita na nandun siya dun sa list of impeachable officers. So, pwede siyang kasuhan. Kasi may tenure siya, may term siya, parang 7 years yung term niya. So, kung hindi, kung tatanggalin siya before those 7 years, ang kailangan may reason, may cause. So, ano yung mga causes na yon? Yung mga nasa violations ng oath of office niya, yung hindi siya sumusunod sa patakaran ng civil service, ano pa ba? Syempre, yung kung meron siyang nakomit na crime, pwede rin siyang matanggal. Sinasabi po kasi ng ilang mga kababayan natin at ibang mga nasa politika din na nagiging ano na nga po itong CHR parang nagiging para sa pansariling interest na lang. Parang pinupolitika na. Exactly. Kasi halimbawa, nung hindi pa Pangulo si Pangulong Duterte, merong Kidapawan Massacre. At yan, state authorities yan. Kasi mga pulis ang inaakusahan Ano nga dito. pala nangyari dyan, Atty.? Ito yung mga magsasaka, may drought kasi noon sa South Cotabato. Nanghihingi ng bigas, di ba? Pumunta sila dun sa warehouse ng NFA. Okay. At doon, humihingi sila ng bigas. Galing sila sa ibang city, no? Pero dun sila sa Kidapawan pumunta kasi wala silang nakuhang tulong dun sa kanilang lugar. So, marami sila. Tapos humihingi sila ng bigas dahil nga, gutom na sila. Ang reklamo nila, maraming pinaparatang sa kanila na requirements, kailangan magpalista sa barangay, kailangan mapatunayan kung ano-ano sila. Siyempre, mga magsasaka ito at gutom. So, nagkaroon ng violence. Oo. Ayon dun sa investigasyon, naunang bumaril ang mga pulis. 2 magsasaka po ang namatay, marami pong nasaktan. Tapos, on the other hand, meron din daw naman nasaktan sa side ng pulis natin. Ayon dun sa investigation naman ng Komisyon ng Karapatang Pantao under Chito Gascon, kasalanan daw ng mga farmers. Ganon. Oo, kasi kahit una daw bumaril ang mga pulis, ang nag-agitate daw ang ating mga magsasaka at inengganyo daw sila ng mga leftist elements, kaya daw sila nagkagulo. So, ang New York Times na hindi natin kakampi ngayon ay umangal din, naggawa ng article at sinabing katakataka naman ang pronouncement ng CHR na kakampihan nila ang mga pulis na napakalinaw naman dito na mga gutom na magsasaka ang mga biktima dito. At saka may dala silang mga bata, naalala nyo? May video na yun, binaril-baril yung mga pagsasaka natin. In fact, after that, ang DSWD Secretary at the time, si Dinky Soliman, ay humirit pa na, bakit niyo sinama yung mga anak ninyo sa rally? So, isip-isip ko, hindi niyo yata naiintindihan na mahihirap itong mga to. Walang yaya yung mga yan, walang pag-iiwanan yan. These people are so poor. Kaya nga nandun sila sa rally kasi gutom na sila, tumingi lang sila ng bigas. So, paano po yung walang nakamit na hustisya yung mga magsasaka, Kidapawan farmers? Wala pa, kasi kindir nga sila Kindir nga yung pulis. Although, I understand na nagpadala naman ng bigas. Naalala niyo yun? Nagpadala ng bigas si Mayor Duterte at the time sa mga magsasakang ito. Nagalit pa yung mayor ng Kidapawan, wag daw silang pakialaman. So, yan yung resulta ng politika. So, nakakapagtaka po, noong lumang administrasyon ang kinampihan ng CHR yung police. Yes. Ngayon naman, baliktad. Talagang sobra nilang kinukundina ang mga kapulisan na wala ng benefit of the doubt, yung tinatawag na gano'n. Hindi lang yun. Hindi pa sila nagko-conduct mismo ng kanilang fact-finding. Meron na silang judgment. Kasalanan ng pulis. Kasalanan na kagad ng mga pulis. Pero on the other hand, tayo din, kailangan din natin tignan ng PNP kasi nahihirapan din ng mga pulis natin. Wala silang lawyers O wala silang PAW ngayon kasi yung PAW kumampi dun sa mga victims. So, yung right to counsel, kailangan protektahan din natin yung ating kapulisan. So, ngayon, it's not as clear as before kasi hindi pa maliwanag yung mga facts, meron ng hatol ang Commission on Human Rights. So, dun nagiging controversial ngayon si Chairman Gascon.
Meron pang ibang mga concerns like Hacienda Luisita Ayan, opo. na meron din state authorities involved. Oo Kasi naman. dumating yung mga pulis. And syempre, ang pinotektahan ng mga pulis ay yung may-ari ng hacienda. So, hindi yung mga workers na nag-agitate na i-distribute na sa kanila yung lupa nila. So hanggang ngayon po wala pa ring hustisya yung nangyari sa Wala pa Hacienda rin. Luisita. Wala pa rin. So, siguro, yun din ang tatanungin natin. CHR, Sinong kinapihan ng CHR noon? Nung wala Hacienda silang Luisita? ginagawa pa. Tahimik sila noon. Yes. Ayan na nga. So, that's why, yung sinasabi dito ng Kongreso is, partisan kayo. Hindi nila sinasabing masamang Partisan, ibig sabihin neutral. partisan, ibig sabihin kumakampi sila. Ay, kumakampi sila dun sa... Meron silang stand. Bukod pa nun, hindi naman nasa mandato ng ating komisyon na magsumbong abroad o mag-conduct ka ng lectures abroad tungkol dun sa mga kasalanan ng sarili mong gobyerno, Ay, di ba? pakikwento nga po yan. Yung ba yung nagpunta, ano po, yung ano? Si Chairman Gascon, before that, nag-lecture din sa, that's another thing, no? Nagle-lecture siya doon sa ibang mga Ateneo students at ang ano niya is tungkol dun sa mga alleged human rights violations nitong administrasyon na ito na hindi pa rin naman tapos ang mga investigasyon. Halimbawa, nagsasalita siya tungkol allegedly sa mga EJKs. Samantalang right now, there are still deaths under investigation. In fact, kung papansinin niya nga, di ba nung una, ang hilig nilang gamitin yung salitang EJK o yung letters na EJK. Ngayon, ang sinasabi na lang nila, stop the killings. Hindi na EJK. Kasi kailangan patunayan mo ang state policy dyan eh. And especially ngayon, kailangan patunayan mo first na involved ang state agents. Ano po ibig sabihin na patunayan yung state policy? Kasi para maging extrajudicial killing, dapat state-sponsored killing siya. Iniutos dapat na... Dapat maliwanag yung utos. Pero ang mga sinasabi lang nila is in-encourage daw ng Pangulo. Daw, Sa speech niya. Sa speech niya. May mga nagsasabi na yung encouragement will constitute a state policy. Posible yon. Pero punta naman tayo dun sa side ng killings. Teka muna, pulis bang pumatay? Kasi karamihan ng mga killings na nakikita natin ay riding in tandem. Na matagal nang nangyayari. Na matagal nang nangyayari, hindi lang itong administrasyon na ito, at wala pang patunay kung pulis ang gumawa or state agent ang gumawa. So, kulang yung elemento. So, ngayon, ang pinoprotesta lang nila is stop the killings. Kasi, wala ka rin magpuprotesta habang hindi pa tapos ang investigasyon. Di ba? Paano mo sasabihin na state-sponsored killing, hindi mo pa alam kung sinong pumatay? Okay. At sino nagsasabi na state-sponsored killings? Correct. Sino nagsasabi na EJK? Yes. So, yung mga ganyan, malaking kasiraan yan sa gobyerno natin. Naalala mo, very recently, nagpasa ng batas ang Kongreso, nagtaas sila ng penalties dun sa ilang mga krimen. O isa doon yung Article 154 ng Revised Penal Code na nag-penalize ng false news that affects the interests of the state or its security. So, pwedeng pumatak yun dito kasi kung sisiraan mo ang sarili mong bansa, lalo na sa ibang bansa, pero of course it has to be committed here, no? Pero kung maninira ka sa sarili mong bansa, you're affecting the state interest.